Walang chicken with spaghetti sa McDo. May mga bagay na kaganyang mapapansin pagdating nyo dito sa Australia. Maaaring normal lang yan sa country na pinanggalingan nyo. Pero sa pinanggalingan namin, sa pinanggalingan ko, Philippines, kumpara mo dito sa Australia, ito kagad yung napansin kong kakaiba. Unang-una is makakainom kagad kayo ng tubig mula sa tap. O baka sabihin nyo, filter yan. Walang filter, pero kung ayaw nyo pang maniwala, tignan nyo pa to. So hindi pa rin kayo naniniwala, nandito tayo sa isang park and may isang fountain dito, which is directly connected dun sa mga water source nila, at least dun sa supplier nila, which is Trinit naman yung tubig. Pwede siyang inumin diretso from the fountain. Actually, malamig pa. Pangalawa, ang Australia is nag-abide sila dun sa keep left policy or law. Meaning, even yung kotse nila on how they drive, yung steering wheel is nasa kanan and then nasa left sila ng road yung side nila. Compare sa Pilipinas, or at least 66% ng traffic sa mundo is nasa kanan, ang Australia is nasa left. Isa tayo. The main reason bakit yung driving nila is nasa left side of the road is because naging colony nga sila, of course, ng UK. And sa UK, of course, is nanditong side din. And to change that, it will cost them infrastructure costs, cultural change, and also yung economic relationship nila sa iba. For example, yung mga import-export, especially sa vehicles, para hindi na nila baguhin. Diba? Nasa kaliwa kami. Sa kaliwa, nasa kanan sila. Sa atin, nasa kanan yung papunta, sa kaliwa yung pabalik. Another kakaiba na nakita ko nung dumating ako dito sa Australia is hindi mandatory sa kanila, or at least hindi ka inuobliga na mag-tip. The reason for that is mataas yung minimum wage dito sa Australia. Talaga tinaas siya ng government para hindi mag-rely yung mga employees doon sa minimum wage. Hindi mag-rely doon sa mga tip ng customer, which is kind of fluctuating. Australia has one of the highest minimum wage per hour sa buong mundo, which is around 21 or 22 Australian dollar per hour. But of course, nasa iyo na lang yun kung magbibigay ka or hindi ng tip. Pwede ka pa rin naman magbigay. Ang population ng kangaroo dito sa Australia is mas marami kaysa sa population ng tao. At dahil doon, another culture shock sa akin is kinakain nila ang kangaroo. So kung gusto nyo ng adobong kangaroo, may mga kangaroo meat na mabibili sa supermarket. Sa lugar kasi namin walang self-service checkout eh. So dito may self-service checkout pag bibili ka sa groceries. Another practice pala dito sa Australia na medyo nanibago ko is hindi nila gaanong ginagamit yung busina nila sa sasakyan. So ginagamit lang nila yung busina nila sa sasakyan, for example, to politely say, hey, go na. Siguro yung isang driver na nasa harapan kung saan nakalingon, go na politely, like half second, 1 second. Or kung galit na talaga sila, like talagang todo busina sila, doon lang nila ginagamit yung busina ng sasakyan nila. Kung kaganong-ganong kunwari yung driver, tapos go na pala, may bubusina sa'yo sa likod. Ganun lang. Now, alam ko kahit sa Pilipinas, meron tayong batas na kinakailangan naka-seatbelt lahat ng tao sa loob ng isang sasakyan. Kahit na ikaw isang driver o pasahero ka man, nakaupo dito, tsaka dito rin, at tsaka
dito, kahit sa gitna. Ang driver ang responsable para ma-make sure na lahat ng pasahero niya ay naka-seatbelt. At dahil doon, 3 lang talaga ang pwedeng masakay sa likod. Hindi 4, 3 lang. Bahay na pala tayo. So nabanggit ko kanina na ang Australia is Commonwealth ng United Kingdom. And kung isipin nyo, dapat yung mga saksakan nila is kapareho ng nasa UK or British, which is yung bilog. However, dahil mas madaling i-manufacture yung flat pins na ginagamit sa US, inadapt yon ng Australia. Kung makikita nyo naman na medyo naka-angle yung flat pins nila, so kung may binili kayong mga chargers, equipments, or at least mga saksakan nyo from the US or the Philippines, kailangan nyo ng adapter para magamit yon dito sa Australia. So you will notice na even yung saksakan nila, mismong outlet nila is naka-angle para, of course, sumaksak na maigi yung pins, di ba? Baka namang hindi nila susunod din yun. And last na iisip ko na medyo nanibago ko pagdating dito sa Australia or napansin ko na different compared dyan sa atin sa Pilipinas is specifically for the retail shop, nagsasarado sila ng maaga. Like maaga as 5 p.m., 6 p.m. Compared dyan sa atin, yung mga malls nagsasarado ng 9 p.m., 10 p.m. Dito nga, maaga sila nagsasara. It's because ang sabi nila is para daw makapag-spend ng more time yung mga employees sa family nila. Of course, it's a different situation kung ang target customer nyo is nasa gabi like restaurant, kung may magdi-dinner, yung mga bars, etc. etc. So for sure, marami pa akong hindi na alala or na-cover dito sa video na to. So kung may na-miss ako or may sa tingin nyo, hey, ito pa yung another na napansin namin pagdating namin dito sa Australia, please comment down below para at least malaman din ng iba nating mga kababayan or at least ng mga nagsusubaybay dito sa vlog natin. Maraming pong salamat. Yun lang po. At ingat po kayo kung nasan man kayo and kung ano man ang ginagawa nyo. Bye-bye. Yun na. Game! Nag-shades na. Ay, bakit ang lapit? Ayan. I think at the moment, ang minimum wage is $21. 22, I think. Normally, kapag yung mall is 10 a.m. Basta, ayun. Mamaya na yun.